kada nila, minsan-minsan bugaw. Oh, Naku! Balik-loob na ako sa Panginoon nun, kaya hindi ko na kayo. Alam mo naman ang maraming hindi nakakalam ang ibigis bugaw ng kasalanan eh. So, sabi ko, mag-iwalay tayo ng landas ng mayos. Kako eh, hindi ko naman, hindi ko na kayang sigmurahin yung nangyayari dito. Papaalam ako. Sir, ano yung, ano, sige nga, pwede ho kayong, baka pwede magbigay ho kayo ng mga halimbawang hindi nyo masikmura noong panahon na yun. Kasi marami akong trabaho sa ABS eh. Opo. News director ako. Pagkatapos announcer ako. Pagkatapos program host, supervising producer. Barkada nila, minsan-minsan bugaw. Naku! Balik-loob na ako sa Panginoon nun, kaya hindi ko na kayo. Alam mo naman ang maraming hindi nakakalam ang ABS bugaw na kasalanan eh. Ay, naku po. Everybody. Alam po everybody natin yan. Everybody packs everybody. Ay, naku. May bumababa galing sa penthouse na bagong paligong mga talent. So, ay, naku! Amoy shampoo. Hindi ko na kaya. Yun ang sinasabi ko, hindi ko na kaya sikmurahin dahil ako'y naging punong abala na sa renewal community noon, sa Christian renewal. Uh-huh. Kaya sabi ko, mag-iwalay tayo. Eh, pero meron ba kayong alam na patungkol, mismong ano, personal na alam patungkol sa mga irregular na o mga contractual na empleyado ng ABS? Kasi itong mga cameraman, awang-awa ho ako, 100 plus ho sila. Hindi lang yan. Alam mo, may mga batas tayong umihiral. Apo. Sinasabi ng batas, regardless of status, mandatory yan, first day of employment, dapat covered ka na ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, at saka employee's compensation. Apo. Mandatory yan. Apo. Pag hindi ka kinover dyan, that's a criminal offense. Apo. At pwede mong gabla ang kumpanya kung hindi ka binigyan ng SSS ng gano'n, yung social amelioration. Dahil mandato yan sa batas. At ngayon, natatawa nga ako, sinasabi lang, mawawalan ng trabaho na bilisang libo. Eh, kaya ako dun sa isang libo, ako sigurado ako, 99% dyan sa mga empleyado ng ABS, walang hindi covered ng SSS ng PhilHealth. At saka ng ano, Pag-ibig eh. Bakit sigurado ako dyan. Bakit so sa tingin ninyo, hindi ho sila makapalag eh? Alam nyo naman natin. Eh, hindi makapalag kasi siguro hindi sila nag-file ng complaint. Dahil pag nag-file na complaint, automatic yun. Pag wala sa record ng SSS, isa-serve yan ang warrant of arrest dahil criminal offense yan eh. Ah. O, hindi kasi alam ng maraming empleyado yun. Okay. Kaya lang bakit ito kaya sa tingin na mayagpag to noon? I mean... alam mo, ang feeling kasi nila, sila ang Diyos, di ba? Sila may hawak. Sila kalakas sa gobyerno, hawak nila ang mga presidente, mga senador, mga congressman. Mm-hmm. Kaya nilang ilutin ang lahat. Ako nga, nung mag-file si Melchia ako ng labor case NLR, sinapasama na ako dahil pareho kami, may isang kumpanya. At saka ako, professional manager ni Mel noon. Ang sinasabi nila, walang employee-employee relationship. Alam mo kung ano yung sinasangkala nila. Yung memorandum circular ni Pernino, termado ni ano, ni Senator Tulog. Ah, si Drilon? Siya pa labor secretary noon. Nag-issue siya ng memorandum circular to favor the networks, especially ABS-CBN. Ay, grabe naman. Si Drilon eh, no? Na labor contracting lang. So parang sinasabi niyang okay lang 'yon kasi siya ang dole, 'di ba? Siya ang dole secretary noon. Kaya noon nung nawala aktibo pa hanggang ngayon, inahamon ko noon si Pangbilo ni kung talagang makabayan ka, mag-isahin ka, visit ka na ako. Matindi pala ito si Drilon ano. Kaya pala ngayon biglang nagising. Kasi labor contracting talaga kahit tingnan mo sa record ng MLRC, ang kanilang ang ginamit na depensa ng ABS, yung memorandum circular na pirpado ni Drilon. Pambihira. That authorized them to circumvent the law. Kasi, bantakin nyo po ha, siyempre yung mga cameraman, mga reporter. So, hindi lang po pala cameraman ha, pati pala yung mga reporter din na iba. Ganun din binilang, po. Binilang ko yung ano eh, ang kwan ba dyan,
merong ano dyan, ang filo ng ABS management. Pipili din kang mag-resign eh, on the pretext na meron silang i-offer na, na anong tawag nito, na redundancy, early retirement. Ang totoo niya, wala ka naman balak talaga mag-resign eh, o mag-retire eh, o anong tawag nito, mag-resign. But you are forced, di ba? Pagkatapos kukuha sila ng bago, kukuha sila ng agency. O, ganun lang yung estilo na. Lahat ng klase ng unfair labor practice, ginagawa ng ano, ABS. Alam mo, ako, kaya ako sinasabing nalulungkot ako. Dahil ako'y stockholder ng ABS eh. Ay, talaga po? I am one of the first employees to be granted ESOP, Employee Stock Option Plan. Apo. Hindi pa ino-offer yan sa ano, hindi pa ino-offer sa publiko at saka sa empleyado. Bigyan na ako ng limaong Henry Lopez ng stocks. Apo. Dahil sa serbisyo ko sa kanila, dahil sa lahat ng tawag nito, kudita. Ako na iiwan tiga-bantay ng assets ng ABS. Oh, so sa tuwa ng matanda ni Kapitan, eh binigyan niya ako ng stocks na hanggang ngayon hindi ko makawalam kung bakit. Apo. Dahil inipit nila Gabi. Nung pinahala nila ako ng kaso, anong tawag nito? Hindi nila nirelease yung sweldo ko, yung stocks ko, lahat. Magaling yan mga tao ngayon. So ngayon, medyo sumalimuot ang ating ano. So meron pa ho kayong meron pa ho kayong stocks doon. Tama. Oo, meron pa. So, sa mandaling salita, may pera pa ho kayo doon? Ang collectible ko sa kanila? Opo. Kung magbabahay sila, pinapasa Diyos ko kung, kaniba, magising sila at mauntog. Mm. Balik nila, wala naman siguro silang balak dahil, 1996 pa yun eh. Opo. Hanggang ngayon pala, may atraso pa pala sa inyo itong mga ABS-CBN na ito? Ay, ako matagal ko lang pinatawad, hindi ko lang kinalimutan. Ayun na. Ganoon naman sa Kristiyanong buhay eh. Patawad ka, pero huwag mong kalimutan. No? Opo. Matindi. Kaya ako nalulungkot kasi kung tutusin, labag man sa kalooban ko yung mga ibang pinopost ko, pero hindi na ako eh. It's not for me. It's for the employees. It's for the people. Yes. Pag isipin mo, tatlong gabi ako nanonood, puro pinagyayabang nila na appeal to emotions na ang galing nila mag-public service. Ang totoo niyan, wala ni isang sentimong pera galing sa ABS ang pinamimigay dyan sa public service nila. Puro galing sa tao lahat dyan. Yung foundation nila, di ba? Alam mo, nag-umpisa yung foundation na yan. Segment ng TV Patrol. Mm-hmm. Yung lingkod bayan. Nag-umpisa yan doon sa bulag na bata at saka doon sa malaking ulo na kailangan ng BPS yan. Opo. Dumami ang nag-donate, sumobra. Nakita ng ABS ba? Kumikita. Opo. Hanggang sa yung malaki ng pera, saan nila, tayo na yung foundation. Pero lahat ng pera, galing doon sa donation. In fact, kung hindi ako nagkakamali, nung umalis kami noong 1996, ang pera ng foundation, galing doon sa earthquake, doon sa Baguio at saka sa Nueva Ecija. Opo. At saka doon sa Mount Pinatubo, nasa 2 bilyon. Mm. Yung building sa kanto ng Mother Ignacia, at saka Scout Albano, na pinatayo niya ang building na may helipad. Pera ng foundation yun, pera ng donation yun ng mga tao, which was, na inukontra ko noon. Sabi ko, bakit magpapatayo ko na yung building na donation ng tao, pera ng tao yan, bakit gawa? Wala naman sa nag-donate sila para pantulong, hindi pampatayo ng building. Yung batay-bata na ginagawa lang batay-bata building ngayon. Pera ng tao bayan yan. So sa madaling salita ho, yung appeal nila noon, alam niyo 'di ba may mga tele-tele pa 'yon sa TV, 'di ba? So lahat ng paghihingi nila ng donasyon ay noon, sa kanila din pala napupunta sa mga building nila. Nalikom, hindi naman, nakatulong naman. Kaya lang ang sinasabi ko, hindi dapat ginagamit. Pareho niyan, pag nag-imbestiga ako, halimbawa mag-iimbestiga kung sino man ang dapat mag-imbestiga, kongreso man o kung ano, sa tungkol sa mga foundation na 'yan. Pag pina-audit nila ang ABS-CBN Foundation, lalabas yan merong 1 million na cash na dinonate sa Ateneo Alumni Association ni Gabi. Ang pera galing sa foundation, galing doon sa donation ng mga tao. Tapos dinonate lang sa Ateneo?
sa ano yung life, pampayabang. Oh. Oh, pampayabang na, oh, oh. Gabi Lopez ako, ganun. Nag-donate ako ng ano, nag-donate ako ng 1 million, no? Pero actually, hindi pera, hindi, ng, pera. Hindi pera ng mga Lopez. Oh. Pera ng mga donors sa foundation. Tsaka yung mga, eh, magaling pa naman po sila sa paawa epek, ano po, sa TV? Alam mo, kung meron mang dapat bigyan ng award dyan sa ABS, yung mga copywriter dyan sa merchandising, ang gagaling gumawa ng mga plugs. Tsaka yung boses ni Peter Musme, malaking kapital nila yan. Yung boss... magaling mag-voiceover yung mamang yun, the best yan sa Pilipinas. Nandun pa rin siya ngayon? Oo, oh, nagpo-programa sa DCMM paghapon. Malupit ho, malupit pala. Alam nyo, hindi ko ma-absorb yun. Si Peter Rabbit, yun ang ano, yung DJ na Peter Rabbit pangalan. Pangalan yan, Peter Musme. Naging vice president siya ng ABS nang wala na ako. Eh, buti naman po kahit nandun pa ho ang inyong stock, siyempre kikita pa ho kayo, eh, nire-reveal nyo yung mga ganitong bagay na maaring talagang ikasara na ng tuluyan ng ABS-CBN. Ano ho ba ang inyong... I don't mind. Kung siya may buhay kabubuti ng bayan niya, kailangan lang mag-sakripisyo tayo, wala namang problema ron eh. Babayad nga tayo ng buhay. In 1994, I remember, I paid about 12 million in taxes. Wala akong reklamo ba? Ako para basta sa bayan. Eh, maayos lang ang bansang ito. Meron lamang ho nag-comment dito. Basahin ko lang ho. Sali na natin sa regular host ng Trending News si Jay, si Sir Jay. Biro lamang po. Siyempre, ito ay magandang... Retired na po ako. 40 years po ako nasa industriya. Ah, opo. Masarap na po ang buhay ko rito sa bukid. Pero ano ha, huwag yung itigil ang pagkukomento ng sa social media dahil malaki yung tulong na yan na lang ho talagang pag-asa ng mga Pilipino ngayon. Alam mo ka, ako nga, sabi ko nga kina Joey Visceral, si Kiba Isganda, opo. At saka kina Rodel Nasinceno, sila Coco Martin. Mm-mm. Alam nyo, ang kalakaran sa Lopez Company, hanggat magaling ka at nakikinabang sila, okay ka. Mm-mm. Pag hindi ka na nila kailangan, kahit na kumikita ka pa o sikat ka pa, they will drop you like a hot potato. So, do not ever think that, anong tawag nito, but what they're doing now. Alam mo ako, fan ako ni Vice eh. Ni Joey Visceral eh. Pero, ilagay sa lugar. Maniwala kayo, gamitan dyan. So, sir, may mga nagtatanong, sir, eh. Babae lang po ba daw ang bumababa mula penthouse? Baka naman may iba ding... Tanong ho ito, ha? Hindi ho ako, ha? Babae lang daw po ba? Hindi, ngayon hindi ko alam dahil nandiyan na sila David Rinald, saka sila Juan, sila Santos. Ah. Hindi ko alam kung meron ng mga lalaking bumababagong-bagong paligo. Ah. Pero nung panahon namin, puro butakal yung nasa penthouse eh. Puro mga matunay. Anyway, isa pa akong tanong, ito ang laging sinasabi, lalo na ito kahapon, kung napanood niyo po yung interview ko dito sa NUJP, lagi ho nilang sinasabi, pag susupress ito ng press freedom ng ABS-CBN, o ng media, o ng buong media ng Pilipinas daw, ano ang masasabi niyo dito? Alam mo, hindi mo naman kailangan ng prangkisa para sa press freedom eh. Hmm. Alam mo, ang freedom of the press, hanggat gusto mong magsalita, hanggat gusto mong magsulat, walang makakapigil sa'yo. Hmm. Walang makakapigil sa'yo. Kami nung panahon ng martial law, before martial law, nag-martial law, natapos ang martial law, they never, hindi na kami napigilan. Of course, kung isa, may danger kasi may risk ko yan eh. Hmm. Ang pagiging journalist ay para lang dun sa, willing mag-sacrifice lahat. Mm-mm. Pamilya, buhay, ganyan. Pero wala kang bayag. Hindi ka ready sa ganun. Huwag kang maging journalist. Huwag kang maging reporter. Huwag kang maging announcer. Kasi kakambal ng trabaho mo yan eh. Mm-mm. Yung gusto mong manindigan para sa mga nahati, para dun sa mga kapos. At babangga ka sa mga pader, sa mga nag-aring uri. Kung hindi ka na doon, huwag ka na magpatawag na journalist. Kung sisip-sip ka man lang sa mga multinational, sa mga malalaking kumpanya, sa mga feudal, hindi ka journalist.
Kasi pag ako nagtatawag yung sinasabing, ano yung tawag ito, abuso sa kapangyarihan, pangahapi sa freedom of the press, ano, wala naman pinipigil na, sino ba may pumipigil ba sa'yo, alimbawa Byron, kung anong gagawin mo, wala naman, ang pipigil na sarili mo, ikaw mismo. Okay. Oo. Kasi alimbawa, sabihin ko nyari ni RJ sa'yo, good afternoon, Mr. Rosinto, ano? Alimbawa, sabihin ni RJ sa'yo, Ajay, hindi ko type yung ginawa mo, your part. You can always transfer pag magaling kayo. You can always transfer to another station. O diba? Or you can go live on Facebook or YouTube. Mm-hmm. I mean, there is no way, there is nothing to stop you from expressing your freedom of expression. Diba? Mm-hmm. Opo. Kaya mali yun eh. Alam mo lahat na nagsasabi na lalo na yung mga NUJP, yun lang NUJP, hindi ko naman nilalakad, ano? Apo. Nanginaya nga ako kasi kami nag-establish ng NUJP. Eh bakit to ngayon parang kulang na lang, mamundok na sila? Kaya nga, hindi ko maintindihan bakit na ganyan ang nangyari dyan sa asosasyon na yan. Anyway, walang pipigil, walang makakapigil. Kaya kita mo, kasi kung mapipigilan mo ba, kunyari, si Ted Pailon kung anong gagawin niya? Mapipigilan mo ba si Mike Enriquez na hindi umubo? Hindi mo pipigilan yun. Pag umubo, umubo yun. Hindi ko nga ho, alam ko na. Alam nyo, nung tinitingnan ko nga ho yung kasi naisip ko kagad kayo noon, sabi ko may mga batikan namang reporter noon, mga batigang journalist, broadcaster, sa TV, hindi kailangan umubo, magagaling naman. Eh, ito, bakit kaya umubo ito para mapansin? Hindi, bibigyan ko siya ng background story dyan. Para at least this can be revealed now, no? Ah, sige po. Si Mike Enriquez, one of the best disc jockey in this town. Opo. English disc jockey yan, si, ang pangalan niya, Baby Michael. Opo. Tapos kinuha, hanggang galing sa RMN, napunta na ng GMA. Opo, opo. Tapos minsan, nagkakabiruan kami sa isang management meeting. Kami nila, Bobby Barreiro. Opo. Sabi namin, ay palabiru yan si Mike. Yes. Sabi ko, Bobby, ba't di natin bakit, kasi hindi namin matalo-talo DD Patrol nun, dahil lumipad na ako sa GMA, di ba? Opo, opo. O sabi ko, subok tayo ng panibago, lagyan natin si Mike Enriquez yung newscast. Tapos yung mananagalog siya na parang pabulol-bulol. Tapos sasabihin niya, excuse me po. Sinasadya yan, hindi niya natural yan. Mike is a very fluent guy. He is a very good public. Yan lang ang nag-aral sa Lasal na mahusay mag-Ingles. Kaya nga, alam niyo, may nagsabi rin usak. Alam, kilala niyo si Kuya Winner? Yung dati pong dati yung pumipihit ito kay Mike Enriquez po. Sabi niya magaling yan, hindi yan talaga ganyan nga. Ay, malinis magsalita yan. Yung sa 24 dati saksi yan eh. Apa. Yung sa 24, yun ang trademark na pag gagawa ka ng gimmick to project a new image. Mm-mm. Si Malchanko, limbawa, si Malchanko social yan eh. Apa. Anak mayaman yan. Apo. Pero babaguhin mo image, gagawin mo siyang mapaglingkod sa kapwa, baka mahirap, kumakain, nagkakamay, kahit na nagkukubiertos ng silver yan. Kasi you're packaging the host. So meron, ganun din kay Mike. Meron din pala sa mga broadcaster yun, no? Kasi ako hanggang talent management lang alam ko yung mga package sa manager. Kasi ako ay professional talent manager. Ay. So, pagka hindi umubla yung yun yung package mo ngayon. Ganyan ang ginawa namin kay Mike Enriquez. Ginawa namin siyang pabulol-bulol para maritain sa kwan ng tao. Uy, si Mike Enriquez nga, yung may excuse mo po. Kasi kung si Mike Enriquez yan na Baby Michael, hindi siya maritain because he speaks with good accent, good correct pronunciation, diction. That's Mike Enriquez. Dapat po pala sa iyo nyo kumihingi lagi ng advice patungkol sa mga talent. Hindi po alam nyo po ito, marami po nagsasabi, nagko-comment, ewan ko po kung nababasa nyo, sana ho tuloy-tuloy daw ho kayo, kung po pwede nga daw mag-live kayo sa Facebook. Sabi, kasi alam nyo, hindi, alam mo after 40 years ako, sabi ko nga, when I went on a semi-retirement in 2004 from practically, it's a retirement from the mainstream media, from GMA. Opo. Ang sabi ko, I will not go back anymore to mainstream media. Opo.
Tapos nung kinausap ako ni Ato Minares para tulungan siya doon sa pag-resuscitate ng Progressive Broadcasting through UNTV. Opo. Saka lang ako bumalik ulit sa independent media, which napinalaki na yung UNTV. Pagkatapos noon, finally sabi ko, magre-retire na ako, ayoko na. Baka pwedeng, sir, kung ayaw nyo na sa mainstream, baka pwede nyong ayusin na lang ang social media ang patuloy. Alam ko, nagpo-post po kayo ha, pero iba pa rin yung maglalagay kayo ng YouTube nyo. Hindi, pag may oras lang, pero otherwise, nag-aalaman ako, nag-gugulay, nagtatanim ng mga prutas. Baka vegan na rin po kayo. Nakapag-ipon-ipon naman ng konti, kaya, tsaka, gusto ko rin danasin yung buhay na gigising ka ng sa gusto mo, wala kang amo. Opo. Pero sa social media, maaari nyo magawin yan. My life, puro may amo eh. Hindi kasi ho, alam nyo, talagang kahit, sabi nga, may nakausap ako kahapon, hindi ko na lang ho babanggitin ko anong network ito. Iba na talaga ang social media ngayon. They're the one dictating the scenario. Ako naman, sabi ko nga, ako hindi naman ako vlogger. Basta ako, kung ano lang yung nasa loob, kasalubin ko, sinusulat ko lang. Opo. Pero marami ho kasi nakaka-appreciate. Ay, ewan ko, kung nakikita nyo, ang dami ho nagre-repost. Kahit nga ho kami sa mga usong vlog, inire-repost po namin yan eh. Ayun po. May nagtatanong nga sa akin, DDS ka ba? Sabi ko, DDS ako. Ako yung taga Davao del Sur. Davao del Sur. Hindi, ang atin naman po kasi para sa bayan lang ito. Sa totoo lang, ewan ko nga, hindi ko maintindihan yung iba. Siyempre ngayon, Duterte supporter ako, si Mocha. Kasi sa tingin namin, yun ang magdadala ng kahit pa paanong pagbabago. Hindi man perpekto, pero at least kita mo yung mama seryoso. Yun lang ang sa amin dun eh. Ngayon, kung magbago in the future, wala tayong magagawa kung magbago siya ng ano. Pero ang atin ngayon, ito eh, inaayos niya yung bayan natin. Bakit hindi natin supportahan? Pero seriously, Byron, ako'y sinasusubaybayan ko rin yung bagyong panig mo, yung post mo. Ano po, wag po. Natutuwa ako because you're taking time out para tulungan yung mga naabusong mga empleyado ng ABS-CBN. Oo nga po. Dahil kayong nandiyan sa Maynila, kayong mga nandiyan. Salamat ng marami. Marami pa yan. Hindi lang 100 yan. Tinitingnan ko yung docket ng NLRC. There are about 20 cases. Individual, groups. Opo. Kaya nga sabi ko nga sa mga sila, Regine, kung sino-sino mga nagpo-post dyan about employees, sabi ko na kung hindi nyo alam kung anong nangyayari yung nagagawa ng management ng ABS. Mas maraming biktima kaysa dun sa pinaglalaban nyo. Actually, sir, sinasabi niyo 11,000 news ko. Actually, sir, yung sinasabi niyo ngayon, malaking ano, alam niyo anong nakausap ko itong mga empleyado, nawala na sila ng loob eh. Kasi may mga ruling na sa korte and yet walang nangyari noong mga nakaraan. Ganito ang gwana, kukwento ko lang sa iyo, Byron. Sige po, sir. Ang kultura ng mga Lopez, hindi bali, halimbawa may babay empleyado kami, may nahablo ka sa kalami, abot ka, kunyari, 1 million. Opo. Na danyos. Opo. Tsaka para mabalik ka, yung, anong tawag niya, reinstatement. Hindi baling gumastos sila 10 million, natalo ka lang. Gagapangin nila lahat yung kaso. Mm-hmm. Dahil, naunang ambog kisa yabang ng mga tao ngayon eh. Oo nga. Kasi hawak nila ang dati. Ang kataas-taasang alam naman natin. Kaya nga, and they still think na ganyan ngayon. Ayun lang. Ang problema, they realize, hindi na pala. Oo nga eh. Hindi na pala, kasi kapareho ngayon. Alam nila na hindi na kayang ihabol yung prangkisa ng Kongreso. Mm. Dahil, ano na lang, 11 days, 11 session days na lang, madabo pa sa Burak yun eh. Mm-hmm. Hindi na lulusod yan. Pangalawa, marami hindi nakakalam, noong 1995, opo. Nag-apply ng mega franchise ang ABS. Mm-hmm. Hindi sa-prove yan dahil hindi pwede. So, bin-rake down yan. 14 na franchise yan. Opo. ABS-CBN, Sky Cable, lahat. Sabay-sabay yan, 14. Opo. Saka lang na-aprobahan. Kaya lahat yan mag-expire. Sabay-sabay din. Ngayong match, sabay-sabay yan. Pati yung ICC, yung Convergence, lahat yan. RCPI na ngayon eh. Yung kung na yata, Western Union something . Lahat yan sabay-sabay mag-expire ngayong taon na ito. Kaya ngayon, sinasabi na kaya nila yan dahil
kasi ang kalakaran noon, basta meron kang pending application, pwede kang kumuha ng permit to operate mula sa NTC. Nababayaran, magkasus. Mura lang yan. Apo. Bigyan mo lang na isang kotse yung mga ilang official dyan sa NTC dati. Paketing mo lang sa penthouse, no? Oo, paketing mo lang sa penthouse, regalo mo yung Starlet. Tapos na. Oo, ganun lang yan. Tsaka konting pang merienda, konting Lenny Robredo lang yan. Okay na. Alam niyo po, eto nga ho, ang hindi nila naisip ano, eh meron ng social media na pwedeng mag-booking sa kanila. Kung ginagamit nilang utak nila, eh check ka, mali eh. Opo. Ari binin natin sa NTC, kanino ba under ang NTC? DICT, di ba? Opo. Kanino ba under ang DICT? Office of the President, di ba? Opo. Ano bang posisyon ng presidente laban sa ABS? Malinaw na. Paano sila makakakuha ng temporary provisional permit to operate? Oo nga eh. So wala rin, no? Tapos, pero hindi nga pinag-uusapan lahat ng kasalanan ng mortal nila eh. Ang pinag-uusapan itong panggagahasa nila sa salig ng batas dyan sa kuwaran to eh. No. So kayo po sir, agree po kayo dyan sa kuwaran to ni Solgen? Ay, sabi ko nga, kung mag-check mo yung mga post ko as early as January 22, apo, sinabi ko na, watch out for Pepe Kalida. He will march with 26 brilliant lawyers to the Supreme Court to file a petition for quo warranto. Nangyari na nga. Kaya lang, actually, tuwan-tuwa ako dyan, sa totoo lang, ho, dahil ho, naglalabasan yung mga hunyango sa Kongreso. Lumalabas po. Yung sa Kongreso naman, expected yan, alam mo, yan sila Joey, yan sila Lito, yan mga congressman natin kaibigan. Pero meron kasi, meron mga mapagpanggap na lumipat Kala mo, kadikit ni Pangulo, pero yung pala, nung ganito na, aba, ibaan ng timpla. Hindi, politician yan. Byron, ano? Opo. Total bata-bata ka kaysa sa akin siguro sa industriya. Ay, opo. yan ang tinatawag sa practical politics. Na the imponderables of politics. Opo. Na pag politician, tulad ni Presidente, politician din yan eh. Opo. Siguro si Digong. Opo. May mga pagkakataon na, oops, teka, hindi natin pwedeng nagalawin ito, ganyan. Natural yan. Mga politiko ganyan eh. Apo. Pero, sa akin naman ang importante, basta 70% ng ginagawa mo para sa bayan, okay na ako. I can do it. 30% pwede kita mapatawad yun. Apo. Kaya, halimbawa, bakit nag-iingay si Lito at Chensa? Halimbawa, ganyan. Siyempre, ang pwede natin hindi niya na, siyempre na hindi anak niya si Kim. Pero kung kilala mo kung sino si Lito Atienza ng kabataan niya, dati reporter din, dating PR man, alam mo na. Opo. O, di ba? Comment ako dyan, may kilala kasi ako sa kanila. Pero sabi ko nga, ay nako, tapos na din ang araw ninyo. Yun lang. Halimbawa, ang kaibigan ko, si Tobayo ko, si Joey Salceda. Ngayon, pabor na pabor siya sa BFA, sa ginawa ng presidente sa BFA. Pero sa kabilang banda, he is also espousing for ABS-CBN. Kasi may mga kaarang tabag ito. Kumbaga sa abogado ka, kailangan meron kang corporate client, well-playing client. Meron ka rin pro bono. So sa madaling salita, sir, sa tingin ninyo, merong kinaugnayan to sa 2022 ang mga suporta nitong mga congressman na ito? Ay, hindi. Walang kinalaman yan. Pero lang yan. Mas malala pa pala. Alam mo ako, I am brutal and I am frank. Akala ko, mas malala na sinabi kung may kinaugnayan sa 2022. Hindi pala. Pera-pera lang. Kung nabasa mo yung post ko, sabi ko nga, I have very, very minor role in securing the 1995 franchises of the Lopez Group Company. Expertise ko yan, crisis management. Magaling akong maglakad sa ilalim ng dagat ng tubig. Noon? Noon. Nung nilalakad niyo pa. Hanggang ngayon, basta may kliyente kailangan ng tulong. At kinakailangan tulungan, nalalakad yan.
Kaya alam niyo yung ano yung pasikot-sikot dyan. Ay, lahat ng kalokohan na yung magliregalo ka na. Halimbawa, may problema kay congressman ganito. Tingnan mo, baka sila yung refrigerator, padala natin ang refrigerator na may pagawaan ng yelo sa loob ng freezer, o lagyan mo ng mga 1,000,000 doon sa may freezer area, di pag-deliver ng refrigerator, kinabukasan na kang hindi na yan. Nakao, hindi lang, sana nga eh, kung yun lang ang sira eh, paano kung sira ang ano, ang kanyang misis? Ay, di ba nare-regalo? Kaya sinasabi ko, part of legislation is lobby. Oo, alam na natin yan. Opo, alam ko yan. Lobby can come in the form of talagang justification bakit kinakailangan yung bill na yan na lumusot. No? Yung compelling reason, public interest. At the same time, without negating the personal interest of the authors of the bill. Diba? Ganun lang yun. Kaya nga maganda ho talaga, sir. Eh, yun ang aking ingganyo siguro. Kung ito man ang huli nating pag-uusap dahil hindi ho, busy ho kayo, eh, iniinganyo ko kayo, sir, social media. Para at least madinig din yung, ano, yung mga katotohanan. Minsan ho kasi talagang ang hirap na ho. Magaling ho sila sa propaganda eh. Napakagaling ho nila. Hindi ako naniniwala. You cannot fool the people now. With 75 million phone holders, yung tawag nito, yung Android holders. Opo. Tapos mabibilog na pangulo. Hindi na. Eh, pag tinignan mo ngayon, tingnan mo, nagpa-survey sila. Sila nagsurvey. Yung kaibigan kong Waray, si Boy Abunda, nagpa-survey. Opo. O anong lumabas? 72% gusto ma-shutdown yung ABS. Akala nila, kakampi pa nilang tao eh, dahil sabi nga, 75 million ang viewers nila eh. Kung 75 million ang viewers nila, bakit 72% ng tumugon sa survey nila gusto ma-shutdown yung ABS? Wala na, hindi mo na maluloko tao ngayon, ang Pilipinang mulat na. Ayun nga po. Malaki yung dahilan niya ng social media. Kaya ituloy niyo po, sir, ang ano. At saka ko sana nga, sabi nung iba eh. Marami yung nagsasabi dito, isama mo na dahil sa trending news. Sabi ko, kaya lang busy na si ano eh, si Sir J. Baka pwedeng tawagan na lang po kayo, sir. Alam mo, Byron, sa totoo lang, apo, happy ako sa buhay ko eh. Ikaw pala ang unang pinagbigyan ko na makapagbalik sa ere. Alam ko nga po eh. Kaya ako after 10 years. Nagulat to. Itong istorya nito ha. Ngayon papawid ng ganito kahaba at ganito kapranka. Ayaw po. Alam niyo po ganito istorya nito. Kaya kanina madaling araw, bago ako matulog, kumaway ho ako kay Sir J sa messenger ng FB kasi hindi ho ako makatulog dahil doon sa mga problemang nasagap ko mula doon sa mga empleyado. Sabi ko, magbabaka sakali na lang ako kasi baka naman maano ni Sir J na matulungan ako dito, malaman ng taong bayan na nangyayari sa mga empleyado. At salamat naman po, sumagot kayo noong umaga. Pag-isip ko po. Kasi yung katawan ko, parang ano na ito eh, parang alarm clock na, force of habit, dahil sana akong gumigising ng alas 2 ng madaling araw for 40 years. Alas yun na rin ang gising ko ngayon dito sa bukid. Yun po. Kaya makita ko, apo, sabi ko, ito yung mamang tumutulong sa mga ulapasangan ng ABSM. Masagot nga. Sir, marami po ng ano, isa ho si Mark Lopez. So, gusto ko lamang din po i-credit. Actually, kay... Oh yes, oh. Si Mark diba, Lopez... Diba, unang nabasa yung... Apo. Kay Mark, ko unang nabasa yung efforts mo. Opo. And then I check on your page also. Opo. Nagkataon lang po kasi meron lamang po tayo mga kilala sa Kongreso at saka siyempre si Mocha. So sabi ko, Mox, nagpapatulong itong mga ito. Sabi niya, sige, tulungan mo na lang. Kontakin natin sila ganito, ganyan. Although hindi niya kasi siya pwede mag-hands-on dahil busy siya sa OWA. Sabi niya, ikaw na lang kung masikaso niyan. O ito, basta ito yung number. Sabihin ko na lang, pupunta ka, ganito. So, marami rin yung salamat kay Mark Lopez po. Ayun po. At sana sir, sana po, lagi ko kayong, kung matatawagan ko kayo, mas maganda ko, kahit maikling komento lang nyo, inahanap po yan ng taong bayan ngayon, sir. Kasi yung iba, talagang alam nating may mga personal na interest eh. Kung mamarapatin mo lang. Yes po. Meron lang akong maiksing mensahe para doon sa mga kaibigan natin na nasa pangasiwaan ng Lopez Group of Companies, especially ABS-CBN. Sige po. Ako, ang dalangin ko lang eh,
saka panawagan ko lang sa kanila eh. Huwag silang maging greedy, huwag silang maging rude, huwag silang maging selfish, huwag silang maging ill-mannered, huwag silang maging wicked, huwag silang unempathic, ha? Huwag silang magulo, mm-hmm. ha? Huwag silang basa, akala mo, all-knowing na sila, and then, at huwag silang, ano, huwag nilang isipin na kaya nang i-domina ang lipunan ng Pilipino. Ha? Remember, they are not invincible, ha? You are not mighty, you are not immortal, ha? Mm-mm. It is never too late for you to be good. Mm-mm. Yun lang meron. Ay, sige po. Marami pong salamat, Sir Jay. Eh, sana ho, eh, matawagan ho namin uli kayo pag kami pagkakataon po. Okay, salamat sa Diyos. Ay, salamat po, Sir Jay. Ito po talagang karangalan. Maraming pong salamat po.